Hi guys! For today's video po ay magkakaroon po tayo ng tutorial na naman po all about online renewal ng PIC or PRC ID nyo po. Keep on watching! Stop. So, first thing to do, pupunta po kayo sa Google Chrome. Yan. Tapos, dito po kayo sa Google. Tapos, sa Google, type nyo na lang po yung Laris. Tapos, dito po kayo sa PRC Professional Regulation Commission. Pindutin nyo na lang po. Ayan. So, may mababasa kayo dito. So, pwede nyo naman po siyang basahin. Tapos, click mo lang po siya, okay? Tapos, close. Kung gusto mo naman talaga ng user guide, pwede nyo naman itong i-click. So, close na lang natin. Close ulit. Yan. So, kung kayo ay wala pang or nakalimutan nyo mag-register ng account nyo sa Laris, pwede kayo mag-register ulit dito. So, pipindutin nyo lang yan ha. Ito. So, dahil meron na tayong sa mga meron ng account sa Laris, so, diretso tayo sa sign in. Pagkatapos po, yan, yung sa akin is, so, pag may ano na kayo, save nyo talaga para in case na makakalimutan nyo yung password tsaka Gmail nyo, at least, na-save mo na, diretso ko na lang. So, I'm not a robot. Sign in. Ayan. So, let's wait. So, okay lang natin yan ha. So, magbasa-basa din tayo. Matutunan din tayo sa mga dapat gawin in case of petition for change of registered name due to marriage. So, ilalagay ko lang po sa description box below yung vlog ko or yung tutorial ko naman about the petition for change of registered name due to marriage. So, okay lang natin. Tapos, proceed. So, actually, may picture to guys. Kaso nga lang, ang lakas talaga ng signal ko dito. Nakakaloka. Kasi, na-fill upan ko na. So, ang gagawin nyo lang is, i-fill upan nyo na lang siya. So, okay. So, dito tayo. Pupunta tayo ng select transaction. Yan. So, proceed lang tayo. Ayan. So, ito may makikita kayo dito. May examination, may initial registration, may renewal, duplicate, certification rather. So, dahil ay mag-renew tayo, dito tayo. Ayan. So, ilalagay lang natin dito ang profession natin. So, ano pong profession nyo sa akin is, nilagay ko na lang yung akin. Ayan. Tapos, yung license number nyo. Okay, so yan. Proceed lang natin. So, ayan. So, since, tapos na po ako nakapag-renew kasi nakalimutan ko po siyang i-vlog nung online transaction po ako. So, ang gagawin niyo lang, proceed lang kayo dito. So, susunod niyan is may nakalagay po doon kung anong branches ka kukuha. So, sa ngayon kasi, ang dami po talagang nagpapa-online. So, nahihirapan po ko last time magpili ng slot
o makakuha ng slot. Cut. So, nahihirapan po ako last time makakuha ng slot kasi po, napakadami po talagang nag-online ngayon. So, ang ginawa ko is, sinelect ko na lang po yung area which is mas malapit-lapit yung months. Kasi, nagpa-ano ko sa Robinson Galleria. So, ang malagay din na slot ko is December. So, mas malayo po. So, sa ano naman, sa main PRC, mas malayo din. Sa mga December onwards. So, ang napili ko lang ay Robinson's Las Piñas. Doon po ako na-releasean ng PIC ko. Sa PRC. So, continue mo lang po yon. So, magbabayad po kayo ng online transaction through PayMaya. So, make sure na may PayMaya account kayo. Ang babayaran lang po, pag hindi po delivery is 450. I think naman, pag deliver naman, near ano lang kayo, dapat nasa NCR lang kayo na area. Since ako po is nasa Rizal area, hindi ko po talaga siya pwedeng i-deliver. So, napipilitan po akong magpa-hanap ng slot para kukunin ko na lang yung aking ID. So, okay, so pagkatapos mong matapos na yung transaction mo, nakapagpili ka na, ayan, may nakalagay dyan. O may reference number ka. Ayan. Dito mo makikita sa existing transaction if nakapag online ka na. O na, ano na yun, na-approve na. So, ito po. May nakalagay naman dyan, paid, PayMaya, wallet. O, yan ang ginamit ko. So, 450 lang po ang bayaran ko. So, application, professional ID, renewal. Yan. Tapos, bibigyan ka nila. So, ito na nga yung naano ko, Robinson's Place, Las Piñas. So, dito. So, ito po yung schedule ko. October 8, 2021, 11 a.m. to 12 p.m. So, wala naman pong masyadong tao nung pumunta kami. So, dapat, pagpunta nyo na po doon sa mismong pupuntahan nyo, huwag nyo kalimutan dito mag-print ng document. So, ipiprint nyo lang. So, yun lamang po. Kung may mga katanungan po kayo, just comment down below.